10 paaralan sa Region 1 inaprubahan para sa pilot testing ng limited face-to-face classes sa Nobyembre. Alamin sa report. Sisimulan na sa November 15 ang pilot implementation ng limited face-to-face classes sa mga piling paaralan sa bansa. 10 paaralan sa Region 1 ang naaprubahan ng Department of Health. Kabilang dito ang isang paaralan sa Pangasinan at 9 na paaralan sa Ilocos Norte. Paliwanag ng Center for Health Development Ilocos, nasa minimum to low risk area ang mga paaralan na sasailalim sa limited face-to-face classes. Habang ongoing po yung classes, patuloy po na imo-monitor ito ng ating mga provincial DOH office para po mas makasigurado tayo na sumusunod po sila doon sa mga protocol natin. Giit naman ng Department of Education Region 1 na limitado lang sa grade level. Bilang ng mga estudyante at oras ng klase kada araw ang limited face-to-face classes. Tanging kinder, grade 1 to grade 3 at senior high school lang ang papayagan sa pilot test. 12 mag-aaral sa kinder, 16 sa grade 1 hanggang grade 3 at 20 estudyante naman sa senior high school. Habang 3 oras lang ang approved class hours sa kada araw. At higit sa lahat, hindi pipilitin ng estudyante na pumasok sa paaralan kung hindi payag ang mga magulang. Kung payagan niya po yung anak niya na sasali sa face-to-face classes ay pwede po. Pero kung hindi niya po papayagan na hindi po mandatory po ito, depende pa rin po ito sa consent po ng parents. Nakahanda na raw ang piling 10 paaralan sa Region 1. Gaya na lang ng Longos Elementary School sa Alaminos City. Tapos na itong na-validate at na-inspeksyon ng otoridad. Samantala, sa oras na magsimula ang pilot test ng face-to-face classes ay magkakaroon pa rin ng regular na risk assessment ng DepEd at DOH. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel-Galban, Balitang Amianan.